po ay galing sa puso ng taong marunong magmahal sa kapwa, kay nanay mo o hindi, pero lalo na kung nanay mo. Kung mabuti kang tao, hindi ka magsasalita ng kung ano-ano dun sa babaeng pinanggalingan mo kaya ka nabuhay. Napakasalimuot po ng istorya kung sasabihin ko sa inyo lahat kung paano ang proseso ng pagiging ina at pagiging anak. Hindi po kasalanan ng ina o ng anak na maging anak sila. Sila ang namili ng magulang nila, actually. Don't forget, it's the mother who's here on earth first bago yung anak. Tayo po, bago pinanganak, nag-uusap yan kung papayag na siya ay maging ina at kung papayag siya na maging anak. Ako, kung ako man po yung kaluluwa. Alam mo, mahaba pong ano yan eh, istorya, kaya hindi ko na... I would rather talk about something scientific. Something that has been proven and that you can check. Are you familiar with fetal microchimerism? Fetal microchimerism means yung po ang DNA ng ina ay nandun po sa katawan at dugo ng anak. Habang buhay ang anak, dala-dala niya yung cells na galing sa ina. At tuwing may nangyayari sa buhay ng anak, lalo na may kinalaman sa physical manifestation ng sakit, ang nagre-repair po ay yung cells ng ina, yung DNA ng ina, hindi ng ama. Maniwala kayo sa hindi. You know, you should try to Google it. Iho, Kaloy, marami kang hindi alam. Alam mo, parang masyadong matigas na ang puso mo. Sino ba nagturo sa inyan? Hindi ka naman siguro tinuruan ng nanay mo ng ganyan. Kahit ano pang kasalanan ng nanay mo pa rin yan. Kahit gano'ng kasama ang ina mo pa rin yan. Tatandaan ninyo yan. You're supposed to learn from each other. It's too bad kung nagkaroon ng kasalanan ng nanay mo sa'yo. So what? Kailangan mo rin bang maging bad? Then learn from it. Help her learn from it also. Hindi yung ganyan. Hihiyain mo yung mother mo. Tatawagin mong magnanakaw. Tandaan mo, yourselves galing sa ina mo hanggang mamatay ka. Kahit patay na ang ina mo, yan ang tutulong sa health mo. Yan ang reason kung bakit ang galing mong athlete. Tanga. Nasasaktan ako pagka may batang nagsasalita ng ganyan. Okay, hanapin ninyo to ha. Fetal microchimerism. Fetal, F-E-T-A-L. Micro, M-I-C-R-O. Chime, C-H-I-R-I-R-I-S-M. R-I-S-M. Scientific po yan. It has been proven. It goes vice versa. Huwag mong kalilimutan kung gaano kahalaga ang iyong ina. Maski pa masama ang ina mo, kahit pagbugaw ang ina mo pa rin yan. Huwag mong sasabihin hindi mo kasalanan na pinanganak ka. Masakit para sa akin yung ganyan kasi yung mga anak ang isang babae, ang buhay niya, yung isang paa ay nasa hukay na. Kung ayaw sa'yo ng nanay mo, sabi nga ng nanay ko, pagka nagagalit sa akin, ang buti pa sinakal na kita nung maliit ka pa. Salita lang po yun. Pero, ang ibig sabihin nung ilinuwal ka niya. At hindi pwedeng sabihin pinabayaan ka. Kaya ka nga naging athlete. Kaya nga ang lusog mo. Kaya nga ganyan ang itsura mo. Kung may puso kang tao, kung may kasalanan man ang nanay mo, patawarin mo. Kung mong binabasto sa social media, huwag. Babalik at babalik yan sa'yo. Mag-uumpisa na. At saka yung sinasabi yung tungkol sa pagdadala ng babae sa bahay ng
kaibigan mo na nandun ng mga magulang mo. Obligasyon mo na sabihan yung dadalin mo kung seryoso ka, dadalin mo at papakilala sa nanay mo, naturuan na huwag namang na magdamit ng maayos. Ang unang dapat magpakita dun sa girlfriend ng paggalang sa ina ay ikaw. Hindi niya igagalang nanay mo kung hindi mo igagalang ang nanay mo. Ngayon, gold medalist ka pa naman. Ibig sabihin, wow, macho kang galing mo, pero talong-talo ka ng siyota mo. Kayang-kaya kang ma-influence. Proud na proud ako na manalo ka. Believe you me, so proud. Pero nung lumabas yung issue ninyo mag-ina, tapos salita ka na salita na salita na salita, yung una pa lang lumabas kayong mag ng girlfriend mo na nag-video kayo at na nandun kayo sa kama na nakapanjama lang, panjama top yung girlfriend mo, na-shock na ako eh. Sabi ko, ay, itong cold medalist na ito, bakit naman ganun? Yung girlfriend, di man lang pinapagbihis ng maayos. It's all new. Your girlfriend, what has she got to lose? You, a lot. Yung ba napansin? Daming galit sa'yo? Basta, kahit gano'ng kasama ang ina, kahit gano'ng kalaki ang kasalanan, ina mo pa rin. Kung ayaw mo sa kanya, lumayo ka na lang. Huwag ka nang magsalita ng kung ano-ano ng pangit, kasi babalik yan sa'yo. Yun lang. Hindi ako magsasabi ng pasensya na, kasi galing yan sa